bumaba na kami. So now, I think pupunta kami sa Sephora. Yay! I'm so excited! Yay! We're at Sephora, guys! Mas ulit na yung branch niya, pero carry lang. I can't have you film in the store. Oh, I'm so sad. Okay, it's okay. So I just got out of Sephora and I spent not too much money. I mean like a little bit more money, pero hindi naman sobrang OA. Because I would usually spend so much money. Pero ngayon I spent like $300, mga 15K. Pero I mean I got my essentials, I got the things I wanted. And I didn't go overboard naman dun sa stuff na binili ko. I got some skincare, like one skincare. Nag-splurge ako sa Tatcha na something and then just a couple of other makeup bits. And may namit akong isang super nice girl sa cashier. Ano siya? May naging boyfriend daw for 4 years na taga Philippines. So, natuto na siya ng Tagalog. Oh, it's so sweet. Pero sayang, hindi naging sila. I mean, hindi na naging sila. Super sad. Pero hindi ako pinag-film ng Sephora. Okay pa naman nung store na yun kasi ang dami nilang mga new arrivals. Almost all of the things I wanted online were also there in the store. So, hindi siya, like, yung mga Fenty bronzers. Binili ko na yun kasi online. Fenty bronzers, yung milk na primer. Meron sila yung Fenty concealer, yung bago ng NARS na palette. Like, everything they had in there. And also, meron sila yung benefit na Chic Leaders Bronze. Maliit lang siya, $30. Gusto ko sana bilhin yun kasi mas sulit yun. 3 shades lang yung meron. May Gold Rush, may Hula. Tsaka meron yung cookie na highlighter. Kaso out of stock sila. Sobrang sayang talaga. Pero hopefully next time magkakaroon sila ng stock. Or maybe pag may iba kaming branch na Sephora na napuntahan, maybe next time. Pero I had a pretty good experience there. Hindi naman sila masama. They were talking to me about all the new releases. Dito kami kakain guys sa may Chris Steakhouse. Ayan. Nakita lang namin, ayan, nag-crave ng steak yung pinsan ko. And I myself love steak. So dito kami. Yay! Thank you so much! So, meron na sila yung parang set na may starter na, may steak na rin, and of course, may side na. $31.95. Not too bad. Tapos yung mga ano nila, yung mga steaks nila actually, $29, $53. Yung filet mignon nila, it's $53. Tapos, rib eye and salmon filet. Ayun. So, not too bad. May burger and sandwich rin sila. Yes! Medium well, petite rib eye yung akin, guys. Oh my gosh, nag-sizzle pa talaga siya. So, ayoko munang lapitan. Pero, look at that. Burger for you there? Yum, yum. You are set? Medyo well. Nag-sizzle pa siya. Ito siya. Yum. Ito po. Medium well yung pinag. So, ano siya, ano siya. Ano malambot? It's so good. Medium toti. Medium well ako. Tingnan nga. Oo. Medium well din. Ikaw, ano sa'yo? So good. Ikot na ka. Ah, serious for later. I like. Mashed potato, masarap na. Ako, ate. Thank you. Maliyan ko ta. Hindi ako matis kayo. Everything tasting good so far? So good. Thank you. Good, good, good. This is the aftermath. Oh my gosh, ubos na ubos. Pati mashed potato, sobrang sarap. This reminds me of Mamu, guys. Pareho yung quality. Pero mas mahal pa nga sa Mamu eh. So, okay na tong price na to for this kind of steak. Ano? Anong ginagawa mo? Masarap? Yummy! Enjoy ka? Of course! Best steak ba? Sarap ba? Worth it, worth it. Best steak, pero worth it. Wow! Hello! Andito kami sa... Saan ba to? Chicago Avenue. Ayun. Maraming mga shoppingan dito, guys. May Topshop, Topman. May Walgreens on the side sa Michigan Avenue. Ayun. Tapos parang reminds me of ano nga eh. Malaman siya sa may water tower place. Reminds me of ano nga eh. We call this San Francisco sa may Union Square.
Ayan, maraming mga shoppingan dito. May Macy's, ganun. You have Neiman Marcos over there. Macy's over here. Ayan yung Water Tower Place. Tapos andun may mga shoppingan dito sa may Michigan Avenue. Nakabili kami guys sa Uniqlo and sobrang laki ng discount, beshi, $100. Original price niya is $129, naging $29.90 na lang. Ayan siya, oh. Like hooded, ay parang hooded siya na ganyang bubble coat na, si mama matagal na naghahanap ng ganito. Gusto daw niya ng ganyan. So ayan, perfect. Last na to eh, so meant to be for her talaga. So we're here at Best Buy. Second floor. I'm gonna buy like a vlogging camera. Teka lang. Tingin-tingin na ako guys. So I got a new camera already. Ayan guys. Binili ko na yung Osmo Pocket. It's like $349. Mas mura siya dito kasi sa Philippines, it ranges from, hello. Mag-hi ka. It's para mga 20 to 22,000 pesos sa Philippines. So here, sir, mga 18,000. Ganun. Nakamura na din ako. Tapos bumili na rin ako ng USB. Bumili na ako ng micro SD na 128 gig for 40 something. So mga 2 plus siya. Hindi ko alam kung mas mahal sa Pilipinas or mas mahal dito. Feeling ko mas mahal dito, pero okay na rin. So my total was, so mga naka 20 plus din lang. Mga 20, ganun, 21, mga ganun. Which is okay na rin kasi camera plus SD card na yun, diba? So not too bad, not too bad. I'm really happy with my new camera. And I've heard a lot of good things, so binili ko na siya. And hindi siya mahal. Like 17, ganun, 17, 18, ganun. We are heading to Target, you guys. So, mag-train kami, ayan, to Target, yay! Kakaiba ang itsura ng station na to. This is Chicago Station, and punta kami sa Target. Ewan ko lang kung saan kami station na ba, pero, yeah, this station looks a lot different. We are gonna be dropping by Trader Joe's and grab a snack lang sa Five Guys, guys. Ang weird. We're gonna grab a snack lang sa Five Guys. Guys, I'm letting you know. Hindi. Tapos magka-target kami after kasi medyo naliligaw lang ng konti. Okay, mag-try ko na rin yung Five Guys. Kasi alam ko, aside from Shake Shack and In-N-Out, Five Guys is pretty popular. So, yay! Ako sabi, kitty doggy! So you can get free peanuts pala pag nasa Five Guys ka. But this is their famous milkshake. I-share lang kami ni mom kasi busog pa kami from that steak. Sobrang laki nun. And we also got a cheeseburger to share. Shake is super thick, so like mahirap siya makarating mahirap siya sipsipin kasi may mga chunks siya, tsaka very thick yung shake, pero hindi siya super tamis, masarap siya. Cajun fries, okay lang, hindi ko na masyado nagustuhan. Yung burger, masarap naman, but I wouldn't say it's like super extraordinary. I still prefer Shake Shack, mas gusto ko Shake Shack, pero yummy din naman tong Five Guys, and yung cheeseburger niya, malaki siya, as in, parang saktong-sakto for 2 people to share. Favorite ng cousin ko to, sabi niya best burger daw. I don't think it's the best burger, but it is good. So cold. But it's kind of like getting more manageable na ngayon. Siguro kasi ito nga yung suot ko, diba? Tapos medyo naka-layer pa ako. Mas okay talaga siya. Oh my gosh, kala ko kung ano. Ito lang. Kala ko may snake. Best. 6 PM na ngayon. Pero yung sunset kasi nila mga nasa 7 to 8 PM eh. Ganun talaga sa States eh. Ganun ka-late yung sunset nila. Which is so cool, right? Pero yung ano naman, sunrise, yung sunrise naman, same lang naman, 6 AM, 6 to 7 AM. We out here at Target right now, and baka-vlog ako kay mama para makita niyo naman kung ano yung ibang laman dito, and I'm gonna try to tour you guys and kung pwede ako mag-film kasi baka niya bawal pala. Ito yung home stock nila. Like, you have, I think, planters to mga to kasi medyo malalaki sila eh. Yeah, garden decor. Ayan. And then they have clothes here. Meron pa ako napuntahan na mas malaking Target dito. Pero, I mean, not too bad. Kasi 2 floors naman siya. Tapos may mga bags, accessories, and everything over there. Oh my gosh. My favorite part, home decor. Target's pricing is actually not that bad. Okay, yung mga rugs nila nasa 100 plus, mga 5K lang. Yung mga rugs sa Pinas, nasa mga 10,000 yan eh. So, okay na rin. Ito yung mga parang, they have nuts, Oreos, and everything.
Pero I think I'd say like mas marami pa rin sa Walmart. In terms of variety, I guess this is not the main branch of Target, pero okay na rin. Ito may mga kape. Ayan. Nagpapahanap kasi yung friend ng mom ko ng parang Oreo na Game of Thrones. Game of Thrones. So far, wala. Ooh, we have Chips Ahoy Thins. That's really cool. Tapos ito may red velvet na flavor. Yung Oreo, wala pang Game of Thrones. But I'm seeing yung mga fudge dips. Fudge dipped. Thins bites, mga ganon. Anong binibili mo? Ooh, they have red beans and rice. Mami, jambalaya sila, oh. Jambalaya, sorry, rice dinner mix. Ooh, long grain wild rice, chicken flavor. Ang dami, ah. Gusto ko mashed potato sana, eh. Ang dami nilang mga frozen food. Meron silang mini cheeseburger. Ang dami talaga. Kasi balak namin sa bahay kami kakain. Tapos magluto na lang. Para, para mas, siya, intimate, diba? Pag sa bahay. Oh my gosh, gusto ko talaga ng pizza. Oh, California Pizza Kitchen! Yung mga ready-made na parang ito-toast mo na lang na pizza. Ayun. Marami pa dito yung mas malalaki. Hanap tayo yung, Salisbury steak. Yung before namin. Kasi nasarapan kami doon. Oh, we have P.F. Chang beef broccoli. Ayan, guys. So, uy, meron kasi yung chicken fried rice. Gusto ko fried rice mo. Kaya mo luto. Meron din sila, orange chicken. Ang dami talagang choices. Ito yung mga SNR Landers. Feeling ko dito inspired sa States yung mga SNR Landers kasi halos andyan lahat. May mga rice, fried rice sila, oh. Chicken fried rice, cauliflower, ayan. Breadstick. Sobrang kompleto talaga. This is meatloaf with mashed potatoes, roasted turkey and veggies, buttersquash lasagna, sesame chicken, guys. Di ako magugutom dito. 2 for $10. Tama? Oh my gosh, no. 5 for 10. So, $2 each lang. Mura, mura. $2 each? Lean cuisine na 5 cheese rigatoni pasta to. Parang siyang bake back. Parang ganun. And then we have lasagna. $2.50 each lang. So, bibili kami to try namin to. Babalitan ko kayo mamaya kung masarap. Pero very inexpensive lang in fairness. Yung mga ang dami niya ng mga gamit-gamit. Pizza na yan. Ayun, pasta, oh. Oh my gosh, ito $2 lang na kasi. Alfredo pasta, chicken. Look you guys, they have Korean japchae. Ah, shit, oh my gosh. Pad Thai, ganun. As in, sobrang daming variety, nakakatuwa. I love Target. They have some activewear. Parang gusto kong bumili mamaya. Kung mura lang, bili tayo. Alam niyo yung Faye na yogurt? Gusto ko mag-try na ibang flavors kasi sobrang yummy nito, promise. So, bili tayo dalawa. Isang strawberry. Actually, ayoko strawberry. Blueberry or black cherry kaya. Ano lang. Tsaka this one, caramel Greek yogurt. Pero yummy yung with honey, as in yummy yan. I saw my favorite, guys, string cheese. $2.99. Ilang piras? 12 sticks na siya. So, sulit na rin. Pwede na. Not bad. Kasi usually, bumibili ako ng string cheese sa SNR. Medyo mahal. Price-wise, feeling ko mas mura sa Walmart. Pero actually, halos pareho lang sila ng laki. Walmart and Target parang has got you covered talaga from all aspects. May home decor, as in lahat talaga. Kompleto sila. Pero I just like Target better. Mas gusto ko yung feeling. And, kuya, nag-vlog lang ako ng mga fish. Pero yun. Oh, meron sila egg substitute. Cosmetics aisle. Quick, ganito lang tayo, guys. Ayan. So, next, elf. Oh my gosh, ang dami ng elf nila. And Sonia Kashuk. They have some Sonia Kashuk. Ay, may pinapabili pala yung sister ni Dave sa akin. So, bibilin ko muna yun, guys. Kompleto halos dito sa Target. Pagdating sa mga beauty, malaki yung selection nila ng drugstore makeup. So, I'm really happy. Honest Beauty by Jessica Alba. Yeah, Jessica Alba. Nakikita ko to sa Amazon. So, makabili na ako ngayon. Check ko lang kung may makeup. Oh, yeah, they have Pixie. Hello guys! I just got home.
Shit, nakakaloka kasi may in-order yung tita ko na parang package sa Amazon. Eh, medyo mahal yun. Pinictura nung Amazon guy na nag-deliver yung itsura. Na na-deliver na niya dun sa front door. And then, pag uwi namin, wala dun sa front door. So, nag-panic kami. Nagtanong pa ako dun sa neighbor namin kung binahid silang packages, ganyan. Tapos, akala namin, nakaw na. Tapos, buti na lang. Yung pala, iniwan ng... May nakakitang neighbor ng host ng Airbnb namin. So, nakita niya and tinago mo niya dun sa front porch. And sobrang ano ako, na-tense ako dun kasi may in-order din ako from SEPHORA and meron din ako in-order from Forever 21. So, oh my gosh. Sobrang nakakakaba talaga. Pero, fingers crossed na hindi din manakaw yung akin kasi beshi. Beshi, pera yun, beshi. So, mini grocery haul time. Ito yung mga napamili namin. Kanina meron tayong Arizona. Favorite ko to. And then, meron tayong cereal, ganyan. Of course, milk we have. And then, yung mac and cheese for the kids. And then, some eggs. Kasi, a week pa kami dito. 1 week pa eh. And we also bought some grains, mga rice, ganyan. Kasi, 1 week pa kami dito. So, we have to be stocked up. Semi-full na rin yung ref namin. So, may mga juices kami dyan. Some leftover sushi. Tapos, may mga meats kami. Ayan o. And then, ayan, some more bacon. And then, we have some, like, lasagna, corn, actually. And then, for me, binili ko yung faye, diba? Yung yogurt na ganyan. Mahilig kasi ako sa ganyan. And then, we have strawberries, some water, and yeah, we're stocked up talaga, guys. Ang dami namin mga pinagbibili. We have some Dunkin' Donuts, iced coffee, oranges. Ito, Velveeta cheese. Pinabili sa akin ng best friend ko. Dalawa sa kanya, isa sa akin. Hehehe. And then, we have some green tea. Ayan. And then, bumili ng bagong ice cubes. These one taste like yung Judge na, mint. Sorry guys for the noise, Pero, ito, string cheese, and then Campbell's cream of mushroom. Pwede luto ka nito ngayon. Para may, kami sabaw. And then, we got this PF Chang's home menu na chicken fried rice. Gusto lang matry. Some mashed potatoes na parang ready to make. Tapos, some fruits. Banana, ganyan. Double mint. Kung ano-ano pa. Ang daming mga pinabili na parang sabi ko, baka bumili din sila ng bacon. Ang daming bacon. So, may onions and yung mga sangkap pang luto. Mga ganun. And then, ito onion pa. And then, of course, ito yung makeup flute na binili ko, which I'm gonna do a separate haul for these. Pero, ayun yung grocery namin. Hello! Update lang, guys. Malapit na kasi kami matulog, pero hindi pa ako nagkatanggal ng makeup. Actually, meron akong sinuot na lipstick na binili ko from Walgreens. And it's surprisingly super cheap. $2 lang, pero nagulat ako sa color and sa formula niya. I'm gonna share it with you guys soon kasi hindi rin na makikita kasi ano na ngayon, madilim na, so like, no point. But anyway, ito na yung camera na binili ko. This is the Pocket Osmo or Osmo Pocket. Ayan siya, sobrang liit lang niya compared to yung gamit ko ng G7X, which is pretty handy na. Ito sobrang mas maliit pa siya. Ito yung box, ang liit na yung box. So, we're gonna be unboxing this soon. And I also bought, again, yung SanDisk na micro SD card. Ayan. So, 128 gig na yung binili ko. This was $40-something. I-research ko nga magkano to sa Pilipinas. Baka mamaya na na napa-overpriced ako, beshi. Pero, I'm super duper excited to use this. Paglalaroan ko siya ngayon ng konti. Update ko kayo bukas pag ito na yung ginagamit ko. And I'm gonna be doing like an entire segment yung USA haul ko. Dito ko siya pag-uusapan yung Osmo Pocket. But yeah, just wanted to update you guys. I bought a new camera for vlogging. Sana mas makatulong to sa akin na mag-vlog kasi I suck at vlogging. And one of the reasons why is sobrang tamad akong magdala ng camera. Kasi ang bigat. So, this is literally the perfect thing for me. Hindi naman ako sobrang picky sa quality. Basta okay yung quality niya. And supposedly po itong 4K, parang ganun. So, maganda yung quality daw. 2 more vlogs. And, ayun, magkakaroon ako ng haul. Get ready with me. Mga ganong-ganong klase. And yung house tour, syempre. Kasi sobrang ganda ng house namin dito. Pero, thank you so much for watching, guys. And I will be seeing you guys on my next video.